Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang gabi sa inyong lahat. Sana po ay huwag po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pag-ipindot na rin po ang bell icon para palagi po yung updated sa aking mga susunod na mga video. At pagkakulog ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At dito po lamang po matutukol sa hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang at pakaingatan po. Sana po ay gamitin po nyo sa kabutihan, huwag sa kasamaan. At gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. At panatiling magpakumbaba sa isa't isa, tulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong magtubiling tumulong sa mga taong iniga po sa hirap ng buhay. At ito yung napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbos ang sinuman. Kaya ang Diyos na pong balang magagabay po sa inyo mga ginawang mga kabutihan at ipagkakulog sa inyo siksik dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Bago pong lahat po ay shoutout po kay Leonor Pabia, Bruno Ganda, Yubor Commented, Yunomo Estrada, Paituin Roy, Yana, Dini Commented, Carlito San Jose, Will Uskap Commented, Spiritual Petiler, Rio Dapat, Mike Tayo Commented, Hari Satur Pater, Silas, Leonor, Estilos, Angelito, Moong Salvador, Anel Garcia, 221, Mark Jan, Cornel, Baby, Otalia Commented, Rui, Yana Commented, Iski, Casanova, Andy Bonifacio, Cristina Bugaw, at Rini Moraldi TV. Shoutout po sa inyong lahat. Sa mga baguhan po, shoutout po sa inyong lahat. At sa mga baguhan po, sana po huwag makalimot pong tumulong sa mga tao hiniga po sa hirap ng buhay. At mag-subscribe, mag-like, and share po. Ang pagkakalog ko po sa inyong gabing ito ay orasyon sa pampatigil sa masamang gawa laban sa iyo. Kung ang isang tao ay may karunungan o kaya naman ay masama ang balak sa iyo, gawin ang orasyon ito bago umalis ang bahay. Magdasal ng isang Ama Namin, ang Panginoong Maria, sumasampalataya, at isunod po orasyon po ng 3 beses po. Ahim sa uksyu samti moksyu nahi gaisama gigal no jagja na egal beauty biokti banggi. 3 beses po usalin po at may susi po na gi huim. Isang beses na po ay po sa dibdib ng pakrus po. Narito po orasyon po. Napaka-importante po yan na ipagkakal ko po sa inyo na para palagi po kayong i-screenshot nyo po para po.
Maraming salamat po sa inyo lahat. Magandang gabi po sa inyo lahat.